guys, gagawa po kami ngayon ulit ng slime. Ito po siya yung cup namin. Asa yung iyo? Tapos ito po yung glue namin. Tigisa po. Dito. Yan po. Dawenta Ito po siya. Gagawa na po. Bubuhos ko na po yung akin. Ate. Ito na po yung akin. Okay na. Ito na po yung akin. Ito na po. Uy, anak. Hindi mo na yan. Busin natin. Huwag na. Guys, sasakit po yung ano. Ito guys. Ito po yung panghalo namin guys. Paluto-luto po guys. Ayan. Konti lang pong area lang lalagay natin. Halo. Ano na? Uy, yun na. Dito, punta ka kay ate Mena. Ayaw. Hanapin ka nun. Hindi. Tapos guys, i-mix na po natin. Guys, ito po yung kahapon po na nasa ingit po sa video to. Guys, ngayon po, sumali na po. Ngayon. Apple. Malay mo, panood yan ng mga kaklase mo. Diba? Alagot. Guys, ito na po. Kulang ako sa glue. Guys, ito na po siya. Dadagdagan pa po namin siya ng konting glue, guys. Yan, okay na. Ito, nadagdag ng konti. Guys, okay. Pagka po bibilin yung kahit blue, kahit ano po siya. Huwag niyo kulang. Come on. Ate Rita, ito po yung pa-epal. Epal. Hindi dila pa po. Dila ano? Ito po yung kapatid ko po. Tapos ito po yung kalaro ko po. Ate Joanne. Nanay po nito ay yaya. Ano po, nag-aalaga po dito sa kapatid ko. Kaya po naisama po. Love na love niya po ako itong sasako lang. Ayoko na. Huwag kayo ko na. Guys, ito na po siya. Iya, patayin na na yan. Yan, mix mo lang yun. Mix. Lagyan mo pang konti yung iyo. Ano na iyo. Mix siya. May igulo pa ng konti kasi. Mix mo pa ng mix. Akin pala okay na. Guys, tignan niyo yung akin okay na. Kulang na lang po siya ng glue. Oh, si Mika na. Hawakan na natin. Tara. Uy, wait lang. Ang first na kailangan muna natin, kailangan mo mag-wash ng hands dito. Hawakan ko lang. Kailangan nga. Gagawin mo. Nilas mo. Tong. Ayun nga sige. Tangi. Bakit? Bakit naman? Bakit naman? Ito po yung pa-epal. Minsan po, namamalaw po ito ng kapatid ko ng puwet. Kaya po, ngayon po, ang saya ko po nitong video to dahil may mga kasama din po ang gumawa ng slime guys. Excuse naman. Guys, pwede mag-subscribe naman po kayo sa video ko. Tsaka po, mag-comment din po kayo guys. Ano yun? The little slime food. Tapos guys, pagtapos na po kayo gumawa ng slime at di na po siya sticky. Huhugas na po kayo. Ano sabi mo? Huhugas. Yan ang kamay. Oo, tama naman ah. Ayan, wag na kayo
Wala po kasi kami lalagyan na gawaan. Kaya po, ito na lang po yung lalagyan namin. Sorry guys, kung ito na lang po yung napakita po namin sa inyo na lalagyan guys. Babu! Guys, tapos guys, lalagyan na po namin siya ng food color guys. Ano ang food color natin? Color? Lalo! Blue kaya. Ako naman yung blue. Ikaw. Ikaw, tatay. Okay. Thank you. Very good ang kuha. Guys, tapos guys. Yan na po, lalagyan na po namin siyang food color. Hoy, hugas muna tayo. Wait lang po guys, mag-wash lang po kami ngayon sa guys. Wait lang guys. That. Guys, ito na po kami. Nag-back na po kami guys. Ito na po siya. Lalagyan na po namin food color guys. Dahil, huwag niyo pong sosobrahan ha. Baka Oo po nga. kumangit. Tapos minsan po, mga light lang po ang gusto. Pwede pong hindi light. Pwede niya din po siyang kamay. Uy, pabukas nga, please. Ikaw na. Eh, hindi ko nga mabuksan pa kasi suyo naman. Tatay. Guys, tapos guys. Ito na. Uy, wag mo ilahat. Wait lang. Yung akin. Guys, tapos guys. Ako naman po, kakamayin ko na po guys. Hey guys, ito yung light natin siya. Yung paborito kong light guys. Uy! Hindi na kami kita sa video ha. Guys, ito po kasi. Sana po guys, kami na lang po dalawang mag-video ng slime guys. Kaso, ito lang po yung isang tupa. Parang nasingit po dito sa video. So guys, Light FG chat. guys, tapos guys, pwede niya din po ito i-wash. Kasi, Sige. ano nangyari sa'yo? Pakita mo. Tignan niyo yung nangyari sa kanya. Guys, sa akin di nag-fail. May nga iyo! Tatry kong kapitan kung di mo nag... Yan! Nice! Nice! Magugas ka muna dun ng kamay. Ito po yung kanya, guys. Tignan niyo po, magkaiba po. guys, sorry ah. Guys, nagulas mo kasi siya eh. Ito po ako, guys. No, Guys, ito naman po yung kanya po, guys. Pizza to tumba. Ito po, magkaiba po kami ng kulay. Kasi po, yung akin po medyo light po ng konti. Yan. Guys, gawin. Guys, tapos guys, ito na po. Guys, yung mga iba po dyan, mag-subscribe naman po kayo. Click the I button. Sa more videos ko po guys, click the I button here guys. Guys, ayun po kasi sila ano po sila eh. Naghuhugas po silang kamay. Eh, ano naman po kasi sila eh. Sino? Si Vince. Guys, ano, pag ganda na na-slime mo, pinakita ko kay guys lahat ng slime natin. Guys, tapos guys, may bibigay pa po ako sa inyo guys. Na, mapapakita ko po. Ito po guys, hindi po nila po alam. Ito po guys, hindi niya po ito alam. Ito po, mga beads. Alam po namin yan. Kunin mo kayo mga beads. Kung alam mo kung nasaan. Guys, alam niya nga yun guys. Kung nasaan alam niya yun guys. Pero guys, comment down below guys kung mas maganda ba yung aking slime ni o yung kay Drawing Slime yung aking best friend. Yes! Guys, ito po siya oh. Thank you. Huwag po kayong gagawin sa kanya. Mapangit pong gawa niya.
Hey guys, sinungaling po yan guys. Guys, comment down below gawa niyo po ulit ha tayo. guys. Kung mas guys, comment down below niyo po guys kung mas maganda po ba yung akin o yung kanya. Tama guys, ipakita mo yun. Magkaiba kaming color guys. Gawa ulit tayo. Bye guys. Thanks for watching guys. Bye-bye. Go. Hi guys. Ito na po ulit ang channel namin. Gusto niyo daw po ulit gumawa ng slime niya. At slime ko. Ngayon po, natupad na po siya. Guys, kung napapansin niyo po, bagong video po ito. Guys, kasi kanina guys, nag-video din po kami. Chip. Kapit, please. Kasi guys, di ba, alam niyo naman po kanina nag-video din po kami guys. Pero guys, gusto niya pa daw po kasi gumawa ng slime. Kaya guys, ayan na po. Tapos siya guys. Chip. Tapos siya guys. Ah! Tapos guys. Ay! Yung sausage po, ilalagay niyo po sa slime. Sausage ka dyan. Ano ba yung sausage? Guys, wag po kayong maniwala. Kailangan po talaga ng sausage nito, Mimi. Papakita po namin. Dapat may paint yung cellphone ko. Guys, sorry po, medyo po nabaksak ka, guys. Kasi po, may pengi ako dyan konting ay, sorry. Uy. Ayoko mag-ito. Kakamay na lang ako. I-mix ko na yung hand ko. Guys, ayun po, pwede niya din po siya sa i-mix ng hand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yun na lang po. F. Ako na lang gumawa ng frame ko. Guys, ngayon po siya na lang po muna yung gagawa ng slime guys. Kasi ba nakakatawa? tawa po ganito niya. Kasi Idata. dito sa kabila. Kasi guys, ano po, masyado po kasing guys, ayoko na. Huwag mo nga itikit yan. Kasi po, kanina po nakasali na naman po ako sa video namin. Sige guys, bye guys. Aba, siya po po. Bye guys. Thank you. 10. Bye. Open. Obi. Luto. Hi guys, nag-back ulit ako guys. Kasi guys, sabi po yung mami niya, pupuntahan ko lang po kami yung ginagawa niya. Pati na yun. Guys. Tapos guys, ito na po siya guys. Medyo po siya sticky. Kaya ayaw niya po kasi po medyo sticky po siya. Ito po. Guys, ito na po siya. Guys, stretching niya guys. Ang ganda po ng ginawa niya. Guys, so tingnan niyo po yung gawa niya. Ay, ang stretch niya guys. Okay. Tuto. Tutuin. Tutuin. Guys, tingnan niyo po yung kamay niya. Hindi na po maano. Tapos yung kamay ko na rin po guys, namumuti-muti na rin. So, ano nangyari sa kamay mo? Akin na lang ito, may sticker. Abo. Ko. Hindi ako itong dalawa. Ba, ako naman bumuli. Sige, bye guys.